Barangay Nama, Pusurubyo, Pangasinan para ihatid ang sorpresa para kay Ma'am Ansing Rito Malta na pinapadala ni Ma'am Joanne Rito Malta ng Hong Kong. Isang OFW na nagmamahalas at nangungulila sa kanyang ina. So ano pang hinihintay nyo guys? Arat na! Upo muna kayo, upo. Ayan po si Nanay Ansing. Ano po pala yung pangalan Nanay Ansing? Francisca. Nanay May. May padala. Merek. Oo nga po. Oo nga po. Sa inyo yun. Apo. May wala kayong kilala. Pero yung mga kamag-anak kayo nasa Amerika. Meron. Naman pala nanay eh. Meron. May idea kayo kung sino. O baka secret admirer naman nanay. Wala. Yung ganda nyo yan. Wala kayong admirer? Ano to? Package nanay, package. Happy birthday na! Kaya umiiyak na eh. Parang hindi mo nakasurprise mo sa iyo, picture muna kita nanay ha, bago tayo mag-proceed sa ibang programa natin. Huwag na kayong umiyak na eh. Huwag na kayong umiyak, masisira yung makeup niyo. Buti pa si nanay, walang makeup. Samantalang nanay, dito ka ba? Huwag na kayong umiyak na eh. Na. Sana all na may surprise. Dali, picture kay Lola. Ay, wala pa nga po si Lola. O, dali na. Dali na. Yeah, picture kay Lola. Para may i-remembrance si Lola sa inyo. Hi, kami ang Pa-Baby Girl. At wala kayong pake kung pa-baby kami sa mga video namin. Happy birthday, nanay! Okay, sa tingin dito, nanay. One. Dikit ka kay nanay. Ay, ayaw. Ayan na naman. Asim kilay, gusto ko pa. Asim kilay, meron pa ba? Oh, picture mo. Picture muna kayo ni Gano'n walay remembrance yo. May pa. Wala kang idea, nanay, kung sino nagbigay? Sabi ko sa'yo, may secret admirer ka eh. So, ayaw na. Sige, tayo sa loob. Pasok muna natin, guys. Lahat ng handa ni nanay. Pang tayo na tapos niyo.
3,000 years later. Surprise, nanay! Wala talaga sa idea. Saan pa yung post mo? Wala siya kalaman. Ano kaya? Mamaya natin malalaman mo. Balay mo dumating dyan mamaya. Diba? Baka nasa sasakyan lang. Ayan, kantahan muna natin si nanay. Lapit naman kayo dito, kids. Sige na. Sige, lapit kayo dito. Sige na, nahiya na naman sila. Kanta natin yung malakas ha. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So nanay, bago mo hipan ng kandila, mag-wish ka muna. Mag-wish ka muna. Mag-wish ka. Mag-wish ka. Yay! Palakpakan natin si nanay. So ayan, bago ko ibigay at i-reveal kung sino ang nagbigay ng sorpresa kay nanay, hihingian ko muna ng message ang kanyang mga apo at anak. Unahin natin si Kayong. Sino si Kayong? Kayong. Halika na, kuya. Wala na. Yan, ipan. Si ano po, si Darian. Message kay Lola. Message kay Lola. Sige na. Para may message ka kay Lola mo. Para makita rin ano. Mama, saka doon ka sa tabi ni nanay. Ano message mo kay nanay? Hehe. Kiss mo ulit si nanay, kiss. Kiss mo ulit si nanay. Yes mo na si nanay ko. Nakasuyo ka mo. Oh. Mati mo si mama nga. Salamat sa pag-aalaga sa akin ka mo. Ay, so si nanay pa pala nag-aalaga sa'yo. Wala man lang I love you at kiss. Dali na. I love you na kiss. Sige na. Okay. Oh, mami. Si nanay lagran. Ano ang mami? Si nanay lagran. Sige, Mawis. Happy birthday, Hipag. Yun. Yun. Oh, yung mga ibang apo naman. Hindi, okay Mga na. ibang apo, dali na. Okay na. Okay na. Ano? Kaya sila. Sige, re-reveal ko na nanay kung sino ang nagbigay ng pa-surprise sa'yo. Dito. Dear Amsi. Alam mo bang matagal ko nang kinikimkim. Ang nararamdaman ko sa'yo sa pamamagitan ng surprise na ito, sana napansin mo. Meron ka nanay, hala ka, sabihin mo na sa mga anak mo. Ito nanay, ito na talaga, niloloko lang kita, ginujoke lang kita. Sa aking pinakamamahal na ina, happy 70th birthday. Maraming salamat sa lahat nanay, sa pag-aalaga mo sa amin at sa mga apo mo. Wish ko lang bigyan ka panigad ng mahabang buhay at good health ka palagi. Kahit nasa malayo ako, mahal na mahal kita, Nay. Enjoy your day. God bless you always. Love, Joanne. Ayan. So, nanay, ano pong masasabi mo sa surprise ni Ma'am Joanne po? Maraming salamat din sa anak ko. Na 3 anak. Saka mga apo. Mahal ko lahat kayo. Hiling ko lang, huwag kayong mag-away-away. At mahal ko kayo talaga.
Yun. So, thank you, Nanay. So, in behalf of the surprise mo deliver ko by Miss Mylene Palabay, Nanay, we wish you all the best at sana nga po humaba pa ang buhay ninyo, Nanay. At ilayo kayo sa anumang kapahamakan at bigyan kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan palagi para nga po sabi ninyo, alagaan pa, malagaan pa ang mga apo ninyo dahil maliliit pa nga po sila. So, ayan, Nanay, we wish you all the best and good health always. Happy birthday, Nanay Ansing! Surprise! So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin palagi. So ayan guys, God bless everyone! Do share, do share, do share! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at aka. 1, 2, 3, go! Happy birthday! Thank you po, maraming salamat po sa inyo. Babantayan kung may sakit, dadapin. So guys, ito, sa lahat po ng mag-avail ng promo namin at mag-avail ng package ng surprise mo deliver ko by Miss Mylene Palabay, meron po kayo previous na matatanggap